Ang yummy. Grabe. Lasang-lasa mo yung pesto. As in. Grabe, sarap. Ay. Excuse. Oh my God. Ay. Oh my God. Ay. Excuse again. May tinga pa ako. Wait lang. Welcome back to my channel. My name is Lovely M. Hindi mayaman, hindi mayabang, pero magluluto. So, for today's video guys, magluluto tayo ng pesto pasta. But before that, kung bago ka lang sa channel ko, please do subscribe on my channel and click the notification bell button para always notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko. Click mo na yung subscribe button at magtuloy-tuloy na tayo sa ating pagluluto. Ano nga ba ang ingredients ng pesto pasta? Gagamitin kong pasta is from Fiesta. Ayan. Harvey Fresh na full cream milk. Ayan. Try natin maglagay ng full cream milk. Anchovy tuna. Mushroom. Ayan. Chongquaila yung brand. Ayan. And of course, our pesto sauce. Oh my gosh, ang bango niya. Oh my God. Grabe long time no pesto. This pesto sauce was sent to me from BAGUIO with love. Ayan, homemade pesto sauce nila to guys. Ang bango niya. Grabe. Oh, shucks. I'm so excited to make pesto pasta na, guys. Samahan niyo ako magluto ng pesto pasta. So, ito yung ginagawa ko pag nagluluto ako ng pasta. Tubig. Tapos, konting salt para magkaroon na ng flavor yung pasta. Then, konting oil. Ayan. Para hindi magdikit-dikit yung pasta sa gilid-gilid ng kaldero. So, ayan guys. Hayaan nyo lang maluto yung pasta sa tubig. And then, while cooking the pasta, iluto mo na rin yung pesto sauce. Para perfect, sabay sila, no? Ayan. Siya nga pala, pinutol-putol ko na yung pasta para di tayo mahirapan later on. So guys, yung una natin ilalagay itong pesto first. Make your pesto sauce simmer. Wow. Look at that guys. Pag nag-simmer na siyang ganyan, you can put the tuna. After ng tuna meat, you can now put your mushroom. Yeah. Hayaan nyo nang maluto yung mushroom. Low heat pa rin. And then,
You can put a little bit of full cream milk para maging creamy yung pesto sauce natin. Kumukulo na siya, so pwede na tayong maglagay ng Harvey full cream milk. Wow, looks yummy. Oh my gosh. So, ano lang guys, easy. Tapos na siya, diba? Sinimmer mo lang siya and then you put something meat like tuna and then nagput din ako ng mushroom and then konting full cream milk kung wala kang all-purpose cream. Ayan. So, very easy and very yummy nitong pesto pasta na to. I'm sure yummy to kasi alam nyo, homemade talaga yung pesto sauce na ginawa ng from Baguio with Love. I-ready ko lang yung mga food and then magbabalik ako para tikman natin yung pesto sauce. Taste natin. So, ayan guys. Tikman na natin. So, eto siya. Ayan. Yummy. Ang yummy. Grabe. Lasang-lasang mo yung pesto. As in. Lagyan natin ng chili. Inom muna akong tubig kasi nauhaw ako kakaluto. Para siya yung pesto pasta ng Pizza Volante. Kung taga Baguio kayo, alam niyo yun. Doon kasi ako mahilig kumain ng pesto pasta. Tsaka sa Don Enrico's ba yun? Yung sa Session Road din. Oh my God! Alam niyo bang last nakain ko ng pesto is 2011 pa ata yun or 2010 college days pa. And ayun, kasi inaraw-araw ka naman kasi mag-pesto nun. Inaraw-araw ko as in hindi naman araw-araw, mga every after 3 days, ganun. Yung 150 grams na tub, good for 5 persons na siya. Tapos 200 something ata siya. 200 pesos yung 150 grams. Introductory price pala nila yun. So, magko-costing pa lang daw si From Baguio with Love kung magkano talaga yung final price nitong pesto sauce nila. Pero marami-rami na siya guys. Nakita nyo naman kanina yung tab, diba? And good for 5 persons na siya. Not bad. Ang sarap. Grabe. Para kang kumain sa social na restaurant. Mapili kasi ako sa pesto sauce guys. May mga nalasaan ako na pesto pasta na yung pesto sauce nila is hindi ganun kayami. Parang ganun, parang chipipay lang te. Pero this one, te. Sarap. Tapos, ayan, may mushroom. Ang sarap. Lalo na pag nilagyan nyo ng chili oil. Yummy. Tomato jack yung lasa ng chili oil tsaka ng pesto. Nag-mix sila. Sarap. Grabe. Sarap. Woo! Love it.
Grabe, ang sarap! Siya nga pala guys, kung gusto nyong mag-order ng pesto sauce, you can search or you can visit their Facebook page from Baguio with Love, and may IG account din sila guys, from Baguio with Love. Ayan, ilalagay ko na lang sa screen. Andyan sila, yung Facebook page nila and IG account nila guys. Grabe, sarap! Grabe, nakakabitin. Sobrang sarap. Oh my God. Nahulog. Nahulog, nakakahiya. Ang sarap. Wala na, buto na. Sarap na sauce. Simot sarap, besh. Ayan, ubos ko na yung pesto pasta ko. And sobrang nabitin ako kasi sobrang sarap ng pesto sauce. Grabe. Akala mo si Chef Gordon yung nagluto ng pesto sauce, no? Masarap talaga yung pagkakagawa ng pesto sauce ni From Baguio with Love. As in to the highest level. Para kang kumain sa sa bonggang restaurant, ganun. Para yung bumili ng pesto sauce, visit na kayo sa Facebook page ni From Baguio with Love or sa IG account nila at From Baguio with Love. So, hanggang dito na lang nagtatapos itong video na to, guys. Please do subscribe on my channel and click the notification bell button para always notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko. See you on my next one, guys. Thank you for watching. Bye!